Itong si kapatid na Dison, hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi. But for me, it's a total dishonesty itong ginawa ni Dison sa to represent Bakyoki. Bakit ko nasabi? Tingnan niyo po itong susunod natin video na masasabi natin na iba yung sinasabi ni Bakyoki, iba naman ang paliwanag nitong si Dison. Pakinggan natin. Ito po, human role in production of the Bible, sabi ni Samuel Bakyoki. A final reason why Adventists reject the doctrine of biblical inerrancy and the recognition of the human role in the production of the Bible. So, posible po na magkaroon ng pagkakamali sa production ng Biblia. Pero hindi ibig sabihin na ang Biblia mismo mali na. Mali po yun, mga kapatid. So, sabi niya dito, sa human role ng production, yung pagpapadami ng Biblia, posible po magkakamali ang tao. Ayan, iruin mo. Binasa na nga niyo yung sinasabi ni Bakyoki, pero iba pa yung conclusion. Hindi naman sinabi ni Bakyoki na ang human role in production of the Bible is yung sa pagkopya, transmission. Hindi naman eh. No? Hindi niya nga tinuloy yung pagbasa eh. Kung tinuloy niya sana ang pagbasa at inunawa, eh hindi siya magkakamali sa conclusion niya. Kaya bilang tulong ko sa inyo, mga kaibigan, babasahin natin yung keynote ni Dison na minali niya ang conclusion. Ang sabi rito, a final reason why Adventists reject the doctrine of biblical inerrancy or absolute inerrancy of the Bible is the recognition of the human role in the production of the Bible. Yan. Luminto na si Dison dyan. Pinaliwanag niya, kaya human role in production o pagpaparami ng Biblia. Yung production, yung pagpapadami ng Biblia. Yung production, yung pagpapadami ng Biblia. Yung production, yung pagpapadami ng Biblia. Pagpaparami ba ng Biblia yan? Kayo na mismo, mga kaibigan. Kayo na mismo. Just wag niyo na muna intindihin ako at si Dison. Kayo lang, sa inyong sarili. May talino kayo, may marunong kayo. Kayo na mismo ang bumasa ng sinasabi ng Bakyoki. Asan dyan sinasabi na transmission, pagpaparami ng Biblia? Si Dison lang may sabi noon. Para lang, tapos, alam nyo, huwag kayong basta maniniwala sa akin, kahit kay Dison, huwag din. Tignan nyo na lang objective niya yung sinasabi. So, itutuloy ko, with due respect to Samuel Bakyoki, na para respeto na rin sa author, kasi hindi mo nirerespeto ang author pagka minisikot mo siya. A final reason why Adventists reject the doctrine of biblical inerrancy is the recognition of the human role in the production of the Bible. The Bible points to God as its author, yet it was written by human hands. Sino ba yung sumulat ng kamay ng Biblia? Yung mga taga-kopya? No. Ito yung mga author, yung mga original autographs author. Na ang sabi, in the varied style of different book, it presents the characteristics of several authors. No? Yung mga authors na pinag-uusapan dito, na sa production ng Bible, hindi pinag-uusapan yung transmission. Hindi pinag-uusapan yung pagkopya, salin-salin, kopya-kopya, hindi. Ang pinag-uusapan dito, yung mismong first name, yung mismong autograph, original authors, authors ang nag-produce through the Holy Spirit ng Bible. Okay? Tuloy pa natin, the truths revealed are all given by inspiration of God. Yet, they are all expressed in the words of men. Ayan. Kaya, Dison, asan yung sinasabi mo? Iba yung binabasa mo. Iba yung conclusion mo. And that is total dishonesty. No? Mabuti lang, hindi ka na pastor. Kung pastor ka, nakakahiya ito sa mga kapwa mo, pastor. Sinisiraan, nasisira ang image ng mga pastor sa mga ganyang style mo. Kaya, better be honest than ganito na parang nagwawala.